Gagawa tayo ng peach mango cream pie! Yes, eto ay inspired sa paborito nating peach mango pie ng Jollibee. So, gagawa tayo ng peach mango na jam at para cake na cake ang dating ay gagawa tayo ng creamy na mousse layer. Para naman sa cake base natin ay gagamit tayo ng lemon square na cheesecake. Ayan, so sa topping natin ay meron tayong matamis na mangga at peaches. Para naman sa mousse layer natin, gagamit tayo ng all-purpose cream at condensed milk. So, dapat chilled overnight yung ating all-purpose cream at condensed milk. Para naman sa cake base natin, gagamit tayo ng lemon square na cheesecake. Pero kung gusto nyo na ibang cake base, pwede naman. And pwede din na graham crackers ang gamitin niyo. So, ayan, gawin na natin. Okay, bago natin i-whip yung ating cream, ay ipa-bloom na muna natin yung ating gelatin. So again, gelatin po ang gamitin, wag po gulaman. So eto ay Nox na brand, pero pwedeng gumamit ng kahit anong brand. Mas mura ang Ferna. Lagyan natin ng room temperature na water. And siguraduhin na lahat ng grano ng gelatin ay basa. And hayaan na muna natin yan. Okay, eto yung gagamitin natin na cake base. So kung gusto nyo na gawing crust ay graham crackers, pwede. At pwede naman na ibang flavor ng cake gaya ng yung mamon, or ang gusto nyo, chocolate flavor, or strawberry, or kung may mahanap kayo na mango, or peach na cake, pwede din yon. So, okay, i-cut na natin to. Ayan. So, eto ay, kung napapansin nyo, makapal siya. So, ang gagawin natin ay, i-cut natin siya para hindi na masyadong makapal. Okay. Ayan. And, eto na po siya. So, ngayon naman ay maglagay tayo ng mainit na tubig. Tapos ay, i-mix natin ito until matunaw siya. Ayan. So, eto na yung ating all-purpose cream. Ang nabili ko ay 370 ml na can. Pero pwedeng gumamit nung yung 250 ml, dalawa nun, okay na yun. Eto, lata kasi ang nasa akin. So, ang gagawin ko na lang ay 1 can and half nito. So, ilagay natin to. Tapos ay i-whip natin ito until mag-double ang kanyang size. And eto na po siya. So, ngayon ay maglagay tayo ng ating condensed. Ito ay chilled overnight din. So, kung gusto nyo na 3/4 lang nitong can, okay lang din. Ako, uubusin ko na. Tapos ay i-mix natin ito. Okay. Maglagay tayo ng konting vanilla essence. Ayan. Ilagay na din natin yung ating tinunaw na gelatin. Ayan. Hindi naman kailangan na matagal yung pag-mix natin. Basta mahalo lang natin yung inilagay natin ng condensed milk at nung ating gelatin. Ayan. So, ito yung gagamitin ko. Springform na pan. Ito yung kanyang belt. Okay, tanggalin natin para makita nyo. Ito naman yung bottom niya. Naglagay ako ng cake board dahil para hindi ako mahirapan sa pagtanggal mamaya or bukas pala. Actually, pwedeng cake board ang diretso mong ilagay dito sa ating springform na pan. Kaso lang, yung cake board ko ay hindi even yung kanyang pagka-circle. Ayan o, meron siyang space. So, yung mixture natin, kakalat. So, eto na lang yung ginawa ko. So, i-arrange natin dito yung ating cake. Ayan, so ibusin natin yung ating cream mixture dito. And eto na po siya. So, ngayon ay ilagay natin sa chiller overnight para mag-set. Kinabukasan ay gawin na natin ang peach mango topping. Okay, eto yung mga cut natin sa peach and mango. At dapat yung mangga ay matamis talaga. So, dapat yung cut ng ating mga prutas ay hindi maliliit dahil madudurog yan. And, maglagay tayo ng ating asukal.
And maglagay tayo ng konting syrup. Ito ay galing sa ating peach na canned. Okay. Mix natin yan. Buksan natin ang apoy. At lutuin natin ito until maging medyo mushy siya. Hindi totally mushy Medyo lang. And eto na po. Ayan. Na-evaporate na mostly ng kanyang liquid at ganito na yung texture niya. So, medyo slight, very light lang yung pagka-mushy niya. Buo pa rin. Okay, so ngayon ay patayin ng apoy at palamigin na muna natin ito. And ayan, eto na siya. So, bago natin tanggalin yung ating belt ay scrape na muna natin yung gilid pero yung sa ibabaw lang. So, ngayon ay buksan na natin yung ating belt. Tandahan lang din. Ayan. Okay. Ayan. So, ngayon ay ilagay na natin yung ating peach mango na jam o yung ating ginawa minatamis. Okay, eto ay optional. Ngayon ko lang na-realize na parang maganda maglagay ng whipped cream. Ayan, so tikman na natin. Wow, itong slice na to ang titikman natin. Ang laki nito. Wait lang. Ayan. Ito yung loob niya. Ayan siya, oh. Tikman na natin. Ayan, tikman natin. Ayaw ko magpaka-OA, pero kung gusto yung gumamit ng ibang cake base, okay lang. Pero ang sarap talaga ng lemon square na cheesecake. Pero yun nga, kung meron kayong ibang na-imagine na pwedeng i-pair or gawing cake base, pwedeng mamon, di ba? Or kung gusto niyo din, crush na graham crackers, pwedeng ganun na base. Pero eto, perfect na siya for me. At yung ginawa natin na peach mango na jam or filling or topping, parehong-pareho dun sa peach mango pie yung binibili natin. Actually, eto din yung ginagamit ko na recipe kapag gumagawa ng peach mango pie. Diba? Nauso yan noon. Super tagal na siguro, 7 years ago. Gumawa tayo niyan. And same, wala lang itong cornstarch dahil ginawa natin siyang pag-topping. Kasi kapag lalagyan mo siya ng cornstarch, mag-iiba yung kulay niya. Hindi siya kaaya-aya for topping. Pero kapag ginawa mo siyang palaman sa pocket pie, yung pie, maglagay ka ng cornstarch. I-search nyo lang yun kung gusto nyo ng peach mango pie na recipe. Search nyo lang yun, Kusina Chef, peach mango pie. And meron ding tuna tayo doon na ginawa. Masarap din yun. So, yes. Literal na may cream dahil yung mousse natin yung nagsisilbing cream. Sarap ng combination talaga. And in fairness, hindi siya nakakaumay. Pero kung gusto nyo magbawas ng asukal, pwede naman. And kung gusto nyo din bawasan yung condensed milk, pwede din. Nauubos ko na. At kung gusto nyo na hindi siya i-topping, yung parang inimix mo siya sa mismong mousse, pwede naman din. So, unahin mong gawin yung topping, tapos palamigin mo. Kapag na-whip mo na yung cream natin, i-fold mo siya. And again, yung whipped cream sa gilid ay optional. Naglagay lang ako para mas pretty tignan. Dahil kanina yung paglagay ko, parang okay naman, rustic siya. Pero mas feel ko na may whipped cream sa gilid. Pwede din na crush na graham yung ilagay mo dito sa gilid. Ito ay full size na cake, di ba? Kung gusto nyo na ilagay sa cups, ay pwede talaga. Kung gusto yung maliliit na cake din, bilog,
pwede. And kung wala kayong spring form na pan, ginamit natin sa pang-mold nito, okay lang. Pwede nyong ilagay sa mga cake pan na hindi spring form. Or kung wala talaga kayong cake pan, ay pwede naman sa mga plastic container. Yung kahit anong plastic container sa inyo. Kasi para ka din gumagawa nito ng mango float. So, okay lang. Pero hindi mo siya matatanggal na buo, di ba? So, parang dudukot-dukot ka lang dun sa container ninyo. Pero kung gusto niyo na matanggal siya sa molding ninyo, pwede na maglagay ka ng plastic sa loob. Tapos, i-arrange mo siya. Kapag naging firm na, matatanggal mo yon ng buo dahil dun sa plastic na yon. So, ayan. Sana nagustuhan niyo ang recipe natin ngayon. Ciao!